channel. Ang ituturo natin ngayon ay ang basic kung paano gumamit ng MS Word. Ang Word version na gagamitin natin ngayon ay 2010. Ano man ang yung version na ginagamit, lower version man yan o upper upgraded version, ay may konting adjustments lang na makikita sa environment, pero halos wala namang pinagkaiba. Okay, tara, simula tayo. So, ito, ang MS Word natin ay makikita usually sa desktop. Ito yung desktop natin. Sa taskbar, ito na yan. Or, pwede mo siyang i-search. Type mo lang yung keyword na Word. Lalabas ang app. Then, click. Okay. So, ito yung MS Word environment na default. Okay. So, ito yung default screen niya. Pero kung tayo ay baguhan, madalas ito yung makikita natin. So, File, New. Yan. So, ito yung mga available templates na pwede natin gamitin sa MS Word. Depende na lang kung anong document yung gagawin ninyo. Kung ito ba ay certificate, brochure, flyers, forms, calendars, and etc. So, sa ngayon, tayo ay gagawa ng blank document. Okay. Then, click nyo lang yung create. Pero kapag nakagawa na kayo ng default screen ninyo, ito na yung madalas na lumalabas na environment. Okay? So, kung wala naman kayong makita dun sa tatlo na yon, sa taskbar na sinasabi, sa desktop, at ito sa search button natin, ibig sabihin, hindi naka-install yung MS Word sa inyo. Okay? Tara, simula tayo. So, unang tandaan natin, ang nating mga tatandaan ay itong sinasabi natin na zoom level. Para kung set niyo kung saan mas kayo komportable. Ako kasi komportable ko sa 100%. Okay? Nasa sa inyo yan. Pwede nyo iayos. Okay? Depende sa inyo. Kung komportable na kayo sa ganyan, okay lang yan. Pangalawa, ang kinakailangan na nandiyan dyan sa screen niyo, kasi mas komportable rin ako ng may ruler na sinasabi. Ito yung mga rulers na yan. Kung para alam natin kung saan part ba tayo ng document maglalagay ng data. Okay? So, kung hindi nyo nakikita yan, pwede nyo i-click dito sa view. Then, check nyo lang yung ruler. Okay? Ito mawala. Meron. Okay? So, ruler. Then, next, na dapat i-check ay yung layout ng papel. So, paano yan? Click nyo lang yung page layout. Then, set yung margins. Ang default margin natin ay 1 inch by 1 inch. Okay? Ako kasi mas komportable rin naman ako doon sa narrow margins na sinasabi. Okay? Then, the orientation of ng papel ninyo, may dalawang klase tayo ng orientation. Yung sinasabi natin portrait o yung patayo kapag magpiprint o pag gumagawa ng document, or yung landscape nakahiga. Okay? Then, the size ng papel natin. Okay. Set nyo kagad kung i-print nyo ba siya sa 8.5 by 11 or yung short bond paper natin, or sa legal size na 8.5 by 14 and A4 size. So, yun lang yung usually tatlong sizes ng document na kadalasan ginagamit. Okay? So, bakit ba importante yan?
Baka mamaya kasi magpiprint tayo, hindi pa nakaset sa size, magre-revise tayo ng document natin. Or posible rin namang magkahiwa-hiwalay yung mga data natin. Magkaroon ng mga spacings, okay? Bago tayo magsimula, pakilala ko muna sa inyo, okay? Pakita ko muna sa inyo yung mga ibang useful tools dito sa MS Word na magagamit natin hanggang sa dulo. Okay? So una, itong mga ito, file, home, insert, page layout, etc. Ito yung sinasabi nating tabs. Okay? Tabs. Okay? So, pag kinlik niyan, so bawat tabs, meron siyang mga ribbons. Ito yung mga ribbons niya. Yan. Okay? So, pag kinlik niyo yung insert, panibagong ribbon na naman yung lalabas. Page layout, panibagong ribbon. Okay? So, bawat ribbon din naman, may kanya-kanya siyang group. Katulad itong sa insert. Meron tayong sinasabing page group, table group, illustration group, the links group, and etc. Sa page layout, ganun din. May themes group, page setup group, page background, etc. Okay? Sa insert group, tingnan natin mabuti dito. Kasi ito yung pinaka-useful eh. Kung mapapansin niyo, ito yon. Balik tayo sa home. Kung may mapapansin kayong down arrow, so ito yung sinasabi natin na launch button. So, bawat groups, kung meron kayong mga hinahanap pa, meron siyang sinasabi na launch button. Ito yung mga additional options, or you could press Control D. So, ito yung mga additional font options na pwede natin gamitin. Ano ba yun? Kasi ito madalas hindi nakalabas dito yan. Okay? For example, gusto mong yung inyong text ay magka-strike through, double strike through, or gawin natin all caps. Okay? Nasa sa inyo yan. Design yan. Okay? Okay, so cancel. Next. So ngayon, after natin na matutunan yung mga basic environment na po pwede natin gamitin sa mga paggawa ng document, ready na tayo. Tara, subukan natin. For example, gagawa ako ng document parang activity papers para sa aking mga estudyante. So, type natin muna yung date. So today is April 26. Ayan. So, kung mapapansin niyo, meron na siyang pre-written na date. So, ang gagawin na lang natin ay enter natin siya. Okay. Write the name. Section. Okay. Then, title. Ayan. Okay. So, kung mapapansin nyo, meron siyang nagbi-blink na parang cursor. So, ang tawag dyan ay yung insertion point. Okay? So, dito, sa baba, kahit anong click mo dito sa baba, okay, hindi kayo makapag-type unless i-enter mo na lang siya. So, para maging active. Okay? So, for example, title. I want to edit the title of the document. Add ko na lang yung mga effects. Okay? Kung adjust natin yung size, yung font, yung color, or i-italize mo siya or i-underline mo siya.
pwede. It's up to you. Sabi ko nga sa iyo. Or, pwede mo rin siyang i-center. Nandun naman siya sa paragraph alignment na sinasabi. Okay? So, pero merong mas mabilis dyan. Okay? Undo muna natin. Control Z, undo. So, yan yung una nating gawa. So, makikita mo dito sa styles kung ano yung pwede natin gamitin. So, sabi ko nga kanina, ito gagawin natin title ng document natin. So, click mo lang yung title. So, ayan na yung default document natin na pwede natin gamitin sa title. So, ang gagawin nyo na lang, si-center nyo na siya. Depende na lang sa inyo. Hindi nyo na kinakailangan hanapan ng mga effect yung title page nyo. Okay? So, isa naman sa pinaka-importante naman na gamit ng MS Word, kadalasan ito yung ginagawa ng mga bata, ng mga estudyante. Okay? So, sa insert options tayo. So, insert picture. Pwede tayo dito sa insertion point, sa insert tab, marami siyang mga options. Pwede tayo mag-insert ng table, picture, clip art, shapes, charts, and etc. Okay? So, unahin na natin picture kasi ito yung kadalasan na ginagamit ng mga bata. Okay? So, insert picture. Hanapin nyo kung asan naka-save yung gusto ng picture na i-insert. Okay? So, insert nyo. Yan. Okay. So, sa picture, hindi mo siya pwede siyang i-move. Bakit? Because hindi pa siya po pwede i-move dahil kinakailangan natin ng panibagong option. So, yung sinasabi natin ng text option, wrap options to sinasabi. So, dito yung makikita yan. Wrap options. Ako kasi madalas behind the text ang ginagamit ko para kahit saan pwede ko siyang mailagay. Okay. So, pag re-resize naman ng picture, dapat dito tayo magre-resize. Okay? So, bakit? Para proportion. Okay? Para proportion yung i-resize natin picture. Minsan kasi mga bata ang ginagamit na pag-resize. Ito Yan. Non-manual. Kadalasan, hindi siya proportion. Nagiging manorish. Okay? So, yun yung lumalabas. Unlike kung yan ay na-resize mo, dito, wala magiging problema. Kasi, proportion yung pagkaka-resize. Okay? Dito rin sa insert option, pag nag-insert ka ng picture, merong lalabas na panibagong tab. Okay? So, ito yung sinasabi natin format tab. Okay? So, sa format tab, tingnan natin pag kinlik mo sa labas, nawala yung format tab. Pag kinlik mo sa picture, lalabas yung format tab. Okay? So, sa format tab po, pwede mong tanggalin yung background. Kung may background siya, no? So, dito kasi walang background, hindi siya applicable. Okay? So, pwede mo rin baguhin yung kulay. Yan, bago yung background. Pumangit. Pumangit. Discard natin. So, pwede mo baguhin yung kulay. Nasa sa'yo. Ayusin yung lightness, darkness ng picture. Ayan. Pwede din naman baguhin natin yung color. At kadalasan ito yung ginagamit nila yung artistic effect. Okay. Marami dyan. So, pwede din yung baguhin. So, hindi nyo na kinakailangan matuto mag-Photoshop. Pag simple lang naman yung gagawin yung editing. Okay. So, okay na tayo dito sa picture. Pwede rin yung i-crop, for example, ang picture.
using the crop options. Ito yung crop options natin. Sa pagka-crop naman, pag pinindot nyo yung crop, meron siya mga lalabas na buttons, okay? So, pwede nyo siyang tignan. Depende sa kukunin ninyo ng picture, okay? Pag nakuha nyo na yung gusto nyo portion ng picture, crop nyo, enter nyo lang. Okay? So, lalabas yan. Okay? So, that's it. Sa ngayon, ito muna yung ituturo natin na gamit ng MS Word. Pero bago tayo magtapos, meron lang akong dapat i-share sa inyo. Kadalasan kasi ito yung mga nakakalimutan. Okay? So, bago niyo i-save yung inyong document, kinakailangan ninyong i-review yung inyong document kung may mali ba siya sa spellings niya or kung meron ba kayong dapat baguhin sa grammar niya. So, makikita niyo yan dito sa review options natin. Okay, so sa review tab, okay, check niyo yung spelling, baka may mali. Kadalasan yan ang naging kamamadali. Okay, pwede niyo rin i-click yung thesaurus para yung vocabulary pwedeng palitan. Okay, suggest para magkaroon ng kakaibang sinasabi dito. Okay, suggested words para dun sa mga data ninyo. Okay, pwede rin yung baguhin yung word count. Okay, palitan nyo, check natin yung word count kung nakakailang words na ba tayo. Depende kasi minsan may mga teachers na kailangan ko ng 200 words. Okay, so dito dyan nakikita pag gumagawa niya. Then, particular. Okay, so after that, ready na natin i-save yung document natin kung wala na tayong babaguhin. So, sa pag-save naman, we have two options. So, the save and the save as. Okay. So, ang save options, ibig sabihin, meron tayong existing document na i-overwrite na lang natin. Okay. Sa save as options naman natin, ibig sabihin, it's either wala pa tayong nasa-save na document or i-re-receive natin ng panibagong file name yung ginawa natin. Okay? So, sa pagkakataong ito, save tayo ng document. Testing natin, okay? So, save. Ayan. So, ibig sabihin, nakasave na siya. Okay? Pwede rin naman, kung yan naman ay i-upload mo or i-email mo, save as, palitan nyo lang yung type options natin ng PDF. Okay? So, save. Okay? So, yung mga natin, na ginawa natin, mapapansin ninyo, dalawa yung document file natin, isang Word document, isang PDF. Okay? So, yan. Tapos na tayo. So, balik na lang tayo sa susunod at para makapag-upload tayo ng panibagong video, tutorials, subscribe lang kayo sa channel natin para mas marami pa tayong matulungan. Salamat at God bless.